Ito ang Byahe by DJ Lala Banderas. DJ Lala Banderas. Kabisyo, welcome back to Byahe, ang programang sakto, klaro, derecho, and you are back with me. My name is DJ Lala Banderas. Now it's time for us to hear ang Byahe ni Maiko. Magandang gabi po, DJ Lala. Ako po si Maiko. Share ko lang po sa inyo yung kwento ko as survivor sa depression. Depression is not a joke. Sobrang hirap labanan. Madalas, ang only way na may isip mo para mawala lang yung sobrang kalungkutan mo ay yung mag-suicide ka. Pero salamat sa mga friends and family ko kasi hindi nila ako pinabayaan. Ginabayan nila ako at hindi iniwan. Pinaramdam nila sa akin na andito sila at ang Diyos para sa akin. Kaya I help myself. Sa lahat ng nakakaranas ng ganong sitwasyon, gusto ko nang sabihin sa inyo na huwag niyong hayaan balutin kayo ng kalungkutan. Labanan niyo ito hanggat maaari. Maraming nagmamahal sa inyo. Yun lang po. Maraming salamat, DJ Lala. And I couldn't agree more with you, Maiko. Depression is not a joke. Tama si Maiko doon kasi maraming tao ang nag-iisip or nagtataka na bakit siya madedepress, okay naman yung buhay niya, o kaya bakit siya nadedepress, naku, sarili lang niya yung kinakalaban niya. It's easy for us to say but it's actually a condition. It needs to be treated. Those people are in need of your support instead of your unsolicited advice. Yung mga bashing ninyo, it's not helping them. It's making them feel more uncomfortable about themselves. It's making them feel more insecure. What you need to do is actually talk to them. Be with them. Appreciate them. Show them how beautiful life truly is. That it is not filled with monsters who will not do anything good. Of monsters who knows nothing better than to judge other people. Show them na may mga tao na namumuhay with compassion and understanding. Sa mga kabisyo natin may mga pinagdadaan ng ganito, depression stage in their lives, I just need you to remember one thing. You are not in this fight alone. Hindi ka mag-isa. There are a lot of people around you who loves you. You don't have to fight that one alone. You just have to let them in and let them fight with you. Hayaan yung kausapin nila kayo. Hayaan yung tulungan nila kayo. Hayaan yung ipadama nila sa inyo just how beautiful life truly is. Kasi if you learn to open your heart, then you would know na itong depression na to is not permanent. There will always be someone out there who is willing to listen to you and who will be willing to be with you. Just let them in. Open yourself up. If others were able to do it, if others were able to come out of it, then you can too. There's no excuse for you not to. Okay? So moving forward sa ating susunod na biyahe. Ito na po ang biyahe ni Athena. Hi DJ Lala. I want to share my story para sa Byaheng survivor. Ako po pala si Athena. Isa po kong entertainer sa Japan noon pero online seller and full-time mom na ngayon. Sa dalawang cute na babies ko dito sa Pinas. Paano po ako naging survivor? Nakaligtas po kasi ako sa pagmamalupit sa akin ng asawa kong Hapon sa Japan. Mababaw lang po kasi tingin niya sa akin. Ang tingin niya sa akin ay parausan lamang. Pag ayaw ko, binubugbog niya ako. Pag may kausap akong kaibigan, iniisip niya agad, nagpapabayad ako. Kaya di niya kami binibigyan ng pera. Kasi iniisip niya may pera akong panggastos dahil iniisip niya na ganun pa din ako. Buti na lang may mabubuti akong kaibigan na tumulong sa akin makatakas sa impyerno kong buhay. Ngayon, nagsisimula ako ng bagong buhay kasama ang mga anak ko. Salamat po. You go, girl! Yan yung mga ayoko eh. Yung mga nambubugbog, yung mga maliliit yung tingin sa kapwa nila, yung mga ganyang klaseng lalaki. Sinusuntok yan sa mukha. An eye for an eye, a tooth for a tooth. Bakit hindi? Nainis kasi ako kasi sabi ko naman sa inyo, di ba? This is not a story na winithheld ko sa sarili ko, and this is a story I shared with everyone kasi I want every girl to empower themselves that we should not let anyone hurt us. And pag malupitan tayo, saktan tayo pisikal, do not let anyone do that to us. We were not born in this earth para lang gawing punching bag, para sapak-sapakin, suntok-suntokin, sipa-sipain. Kapag ganyan na yung eksena, kapag ganyan na yung sitwasyon sa bahay ninyo, ibang usapan na yan. Get your bags, pack your things, and leave that person. Wala nang dahilan para magstay ka pa sa taong ganyan. Yung insecurity level niyan,
sobrang taas. And good for you, Athena, for fighting back. Good for you, Athena, for standing up again. And good for you, Athena, for taking your kids with you as you fight back, as you gain your strength again, as you move on with your life. At times like this, habang nagsisimula ka, hayaan mong tulungan ka ng mga kaibigan mo, ng mga taong concerned sa'yo, ng mga taong may busilak na kalooban para mag-reach out sa'yo at tulungan ka patayo. Get all the help you need. And then once you're up, thank them, pay your gratitude, and just keep moving. I've experienced that in my life and I'm never gonna go back to that situation again. This time I know no one is worth my life. So sa next man po na dadating sa buhay ko, try mo kung pagbuhatan ng kamay, hahanap ako ng kaldero, ihahampas ko sa'yo. Pag di kinaya, kawa. Gagamit ako ng kawa sa'yo. Good job, Athena. Good job. We are now on the last biyahe for tonight. Pakinggan na natin ang biyahe ni Rose. Ako si Rose na involved sa car accident noong 2016. Swerte ako kasi nabuhay ako, yung boyfriend ko yung nasawi. Na-sandwich kasi ng truck yung kotse namin. Akala ko nung una mamamatay din ako kasi ang dami kong fractures. Halos naging bahay ko ang ospital. Opera dito, opera doon. Ginawala ng doctors ang mahahaya nila. Hanggang sa makarecover, therapy naman ang sumunod dahil bali both arms and fingers ko. Malaking naging gastusin namin, almost 1 million, mabuhay lang ako. Ngayon kahit papano nagagalaw ko ng arms ko and fingers pero hindi na gaya ng dati. Nagpapasalamat ako sa friends, family and doctors na ginawa ang lahat to help me. Ito ang kwento ko para sa Byaheng survivor. Pailala ko sa lahat ng mga drivers dyan, lalo na sa mga truck drivers, ingat-ingat po sa pagmamaneho. True that. O diba? Kabisyo, mag-ingat-ingat po kayo sa pagmamaneho. Lalo na ngayon, konti lang po yung sasakyan sa daan. I know most of you or some of you guys will take advantage of less traffic para mapatakbo natin yung mga sasakyan natin. But even so, mag-ingat tayo. Kasi wala pong pinipiling panahon ang aksidente. An accident is an accident. And there are people na napapahamak mga inosenteng tao ng dahil dito. Mga taong may mga pangarap sana, mga taong may mga maganda sanang bukas pero nauudlot kasi may mga taong kaskasero sa daan. So please po, and this is not just exclusive for truck drivers, this goes out to all of the drivers out there. Please drive safely. And for Rose, unfortunate man yung nangyari sa boyfriend mo, just honor his life by living yours. Do what makes you happy. Do what will make your life worth living. Use this second life of yours to create memories. I'm sure wherever he may be today, that's what he would want for you to live your life, for you to be happy, and for you to use this experience of yours to become stronger and to soar higher. Okay? Sa mga kabisyo natin na nakiisa sa ating hashtag Byaheng Survivor, ang gaganda po ng storya ninyo. Huwag kayong mag-alala, magra-round 2 tayo nito. Magkakaroon tayo ng part 2 ng hashtag Byaheng Survivor. Thank you for inspiring a lot of people with your story. At syempre kung meron pa tayong mga biyahe, kasama ka dyan. Malay mo ang susunod na biyahe natin ay storya na ng buhay mo. Just always be updated sa DJ Lala Banderas Facebook page. Always your number one SM radio station. Love Radio. Love, kung natuwa ka sa aming video, i-click mo na yung subscribe button at yung notification bell para naman notified ka sa mga bago naming videos.